Hello mga ka-online. Meron na naman tayong confirm order ngayong araw na ito. Ang kliyente natin is from Buhi, Camarines Sur. Ang order niya is 6 na pirasong Uratex foam original. Pero bago tayo magpatuloy mga ka-online, huwag po natin kalimutang isubscribe Dong Sky Online Seller Vlog. And syempre mga ka-online, huwag na rin kalimutang pindutin ang bell button para updated tayo sa mga delivery, rides, gala, food trip, road trip sa mga lugar na pupuntahan natin dito sa Bicol Region. Tara na mga ka-online, i-prepare na natin. Tara! Hello mga ka-online. Dapat kayo na pa tayo nakaalis kasi magdi-deliver tayo sa Buhi, Camarines Sur. Kaso medyo umuulan kaya antay-antay natin na tumila yung ulan. Then diretso na tayo doon. Ang i-deliver natin mga ka-online is 6 na pirasong Uratex foam original. Tara na mga ka-online, i-prepare na natin at itali na natin sa top down para makaalis na tayo. Tara! Okay mga ka-online, tara, alis na tayo. Ayun nga mga ka-online, malapit na tayo sa boundary ng Buhi, Iriga. Ayun, dire-diretso lang yung biyahe natin mga ka-online para makarating kaagad tayo. Ayan. Andito na nga tayo sa Buhi, Camarines Sur mga ka-online. Ang pinakamaliit na commercial fish sa buong mundo ay matatagpuan dito sa Lake Buhi, dito sa Buhi, Camarines Sur. Siyempre mga ka-online, sinarapan or tabyos ang local name nito with scientific name of Mystichis luzonensis. Ayun mga ka-online, andito na nga tayo sa Buhi, Camarines Sur. Mga ka-online, itong Buhi Lake ay may sukat na 18 square kilometers. Napakalaki niya mga ka-online. And yung lalim niya nasa 8 meters. Kaya malalim siya. And syempre mga ka-online, ang hanap buhay nila dito is pangingisda at pagsasaka. Mga ka-online, puntahan na natin yung kliyente. Tara! Hinahanap natin mga ka-online yung bahay ng kliyente. Yung binigay na address, Barangay Lourdes, Buhi, Camarines Sur. Dito na nga tayo mga ka-online.
Tapos na naman tayo mag-deliver mga ka-online. Gala-gala muna kami dito sa Lake Buhi. Kain muna tayo dito sa Big Mac. Dito sa Buhi, Camarines Sur. Bigong Sky, online seller platform. Tapos na naman tayo mag-deliver mga ka-online dito sa Buhi, Camarines Sur. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay tayong lahat mga ka-online. Ayun.